Oh, ayan na, oh. Oh. Ayan, sabi. Ayos yun ah. Parang narinig ko na yan ah. Oh, ayan na, oh. Oh, oh, oh. Ayan, sabi. Keeper na very now. Keeper na very now. Nakapagkakaroon ng mga sa alagang doon sa. Ako na. Okay, ikaw na. Sige. Familiar? You know, may sound so. Woo! Ayos yan ah. Dos lang pala palagi. Wala ka na magtimpla. Ano? Alam ni isa. Ay! Nag-ring ako. Sorry naman. Alam mo naman may bali ako. Maingat ako ngayon. Yun, ingat-ingat lang. Kala ko magdidrift ka eh. Oh. Ano talaga mo madulas kasi ano, kalikabok. Hey, hey, hey. Nakamask ako. Hindi ako nakahinga. Nakamas. Mamamatay ka talaga kapag Kaya pala sabi ko kay ano, boy, hindi na ako nakahinga. Wala na ako.
kami ng MBS. Ay, di, East Coast pala. Punta kami ng East Coast. Ayun, no? Ay, si Uncle ba dadaan? Dahil nasa road kami ngayon, my God. Yellow. Keep sa yellow lane. Oh, basa. Wala tayong ano. Putik-putik ang pet natin ito.
Video pose. Friends. Hi! My friend! Parang narinig ko na yan ah. Friends! Panjak! Panjak boy! We made it! Woohoo! Ito na, East Point! Ay, ano pala? West Coast, East Coast. Welcome to East Coast! Woo! Ito na, oo! Ah. Woo! Aliwa! Go! Ano gagawin? Ayun na daw, sabi niya. Okay, go. Ano ba? Pahinga. Ayun, yaman sila. Babalik yan. Saan? Wala. Lakas! Hehe! Kaya, kaya. Ayun o, pawis oh. Kaya pa nagdala ka isang damit eh. Kaya mo lusuko, kaya mo nasuot yan. Layo pa natin sa MBS, no? Saan? MBS, sa layo pa. MBS ba? MBS ba tayo? Pwede naman. Uy, Alam ko ba Changi Village? Changi Village. Alawin na natin. Gusto ko lang naman.
Ano na? Nakaharang tayo dun eh. Ano? Dito. Huwag yan. Gutom na? Sige, gusto mo na? Pagbalik na lang. Kain na. Kakain na. Ay mo lang kayo dun, oh. Gusto mong magka-dislocate? Kumain kayo doon. Pero Saan tayo nakain? McDonald's kayo doon. Ano doon? Ba't kami magpa-McDonald's doon? Dito na lang kami para hindi mo kami. Kaya yung kami nag-ano dyan. Bagong bisikleta. Oh, ito, picture. 1, 2, 3. Hindi ka pagod.